Sa ngay papanaw, sagot ko kadagiti, aming napabilya na kay kasinsin na tinanay. Itawen na naglabas, kanito anak nuan ragsa. Ayat mo adi madayo naman yan naon pitnigasan napilit kanya dayon naka anya pa'y serbitibiyan nuawan ka nito'y den na kandang na nariliw ko't barat naragop mo kadino man tiyayan mo iagrupas ating kupet